Wow! Biglang bulalas ni Michelle nang mula sa kinaroroon ng open chalet ay mamataan niya ang isang tila maliit na man-made lake. Itinuro niya iyon kay Oliver. Tingnan natin yon, bilis! Hindi pa ito nakakasagot ay hinila na niya ito palabas ng cottage. Careful, love! Natatawang wika ng binata para kasi siyang bata sa inaasal niya. Tumakbo siya, humagikik habang inililipad ng hangin ang buhok niya. Nakakita siya ng isang makulay na ibon. Hinabol niya iyon. Nang mapagod ay natatawang naupo na lang siya sa damuhan at dahan-dahang humiga. Ipinatong niya ang mga palad niya sa kanyang tiyan at humahangang pinagmasdan ang mga kumpol ng ulap sa kalangitan. Wow! What kind of place is this? Bulalas niya. Paano sa siwang ng mga ulap ay tumatagos ang tila sikat ng araw. Ganun pa man, hindi naman mainit. It was so magical, so divine. Nakakita na siya ng ganoon. Yung mga kumpol ng ulap na sa bawat siwang ay tinatagusan ng sikat ng araw na may smoke effect pa. Yun nga lang, nakikita lang niya iyon sa mga litrato ni Mama Mary o kaya ni Papa Jesus. Pero ngayon, heto, namamalas na mga mata niya ang pambihirang tanawing iyon. Nakakamangha, nakakakilabot. Suddenly, ang mukha na ni Ori ang kanyang nakita. Nakatunghay na pala ito sa kanya. He was smiling. Michelle sighed in contentment. Iniangat niya ang kanyang mga braso. Iniabot sa binata ang mga palad niya. And it was his cue to bring her back to her feet. Tayo na. Anang binata. Tumango siya. Pagkatapos, hindi niya napigilan ang sarili. Umikot siya ng 360 degree. Binubusog ang mga mata sa tanawin. Hindi ako nananaginip lang, diba? Ang lugar na to, nag-e-exist talaga to? Totoong lugar na to, Michelle. Trust me. Narating nila ang nasabing man-made lake. Napapaligiran ng maliliit na bato ang paligid niyon. At nakita niya na may mga steps iyon pababa. Ang ganda! Oh my God! Sa sobrang galak sa nakita ay napayakap siya kay Oliver. Mas maganda ka pa rin. Anang binata. Sus! Pabirong inirapan niya ito. Nambubola pa. I wasn't, he said charmingly. Hinawin nito ang mga hibla ng buhok sa mukha niya. Pagkuway marahang humimig. You're beautiful, it's true. Tumigil ito, nag-iisip. Ano nga uling sunod na lyrics? Natawa siya, humimig din siya. I saw your face in a crowded place and I don't know what to do. 'Cause I'll never be with you. Halos walang tinig na usal ni Oliver sa sunod na lyrics. Ew! Reklamo niya. Hindi niya gusto ang linyang iyon. Nag-iiwan iyon ng pait sa lalamunan niya at bigat sa kanyang dibdib. Because they will be together. Forever and ever. Sigurado siya ron. Huwag mo na uling kantahin yan. Para mabago na ang paksa ay muli niyang ibinalik ang paningin sa man-made lake. Ang linaw! Look, Ollie, pwede kang manalamin oh. Natutuwang bulalas niya. She checked the water. It was surprisingly warm. Magtampisaw tayo saglit. Anang binata. Lumuhod ito at hinubad ang sandalyas niya. Ganoon din ang suot nitong sapatos. Napangiti siya ng maluwag at kinilig din. He was the sweetest. He was the man she will love until eternity. Nang matapos tanggalin ang suot na sapatos, ay inalalayan na siya ng binata na makaupo sa may bato. Ang kanilang mga paa ay nakalublob. Nasisihang usal niya. Masarap kasi sa pakiramdam ang pagkakalublob ng mga paa niya sa maligamgam na tubig. After that incident, sa burol, natitigan moment, she chuckled. Natawa rin si Oliver. Pagkatapos noon, napansin mo ba na parang nagkakagusto na ako sa'yo? Sa simula pa lang alam ko na may gusto ka sa akin. Kahit noong panong hindi pa tayo magkasundo. Alam ko na patay ka na sa akin. Mayabang na sabi ni Ollie. Kinindatan pa siya nito. Napahagalpak siya ng tawa. Of course not. Ang yabang ng isang mama oh. Oliver laughs. Pagkuway sumeryoso ito. Napansin ko. Yes, your eyes betrayed you. And I was the happiest man on earth that time. I mean, if you love someone and the feeling is mutual, what else could have been better? Pero honestly, I was so scared that time. Kung ano-anong pumapasok sa isip ko. Like paano kung iwasan mo ko dahil doon? Paano kung piliin mo na? Sikliin ang nararamdaman mo? Paano kung umatake ang self-pity? You know,
about our social status. Napaka-ma-pride mo pa namang tao. Ni minsan hindi ko nakita na nag-take advantage ka sa pagkagilos sa'yo ni Mami. Kailangan pa niyang ipilit lahat ng maliliit na bagay na ibinibigay niya sa'yo. So I thought, paano kung mas gustuhin mo na lumayo? Layuan ako. Michelle stared at the crystal clear water. Parang sinehan iyon na nag-play ang nakaraan. Bit-bit ang mga libro na tinungo ni Michelle ang library ng mansyon para isauli ang mga yon. Kukuha rin siya ng iba pa nang sa gayon ay may nababasa siya kapag may libreng oras siya. Pinihit niya ang saradora ng pinto. She was about to push it open nang maulinigan niya ang medyo mataas na boses ni Oliver. I will not go to the US to study or to any other country. I will stay here, study here. Hindi ako lalabas ng bansa, Ma'am. Nag-uusap yata ang mag-ina. Well, mukhang nagtatalo. Ni hindi na malayo ng mga ito ang pagbukas niya ng pinto. Isasara na niya ang pinto nang marinig niya ang pangalan niya. Natigilan siya. Oli, kung si Michelle ang inaalala mo, wala kang dapat ipag-alalasan. I will take care of her. Hindi ko pababayaan si Michelle. You know I love her. No, hindi naman kailangan sa ibang bansa ko mag-kolehiyo, Ma'am. Maraming magaganda at respetadong eskwelahan rito na hindi pa huhuli sa international standards. Marami na nga exclusive and international school dito sa Pilipinas, di ba? Curiosity got the best of her. Hindi niya nagawang umalis. Hindi niya napaglabanan na ang kagustuhang makinig sa pinag-uusapan na mag-ina. You know what? Kinausap ako ni Michelle. Plano niya mag-self-supporting student pagtuntong niya ng kolehiyo. Do you know that? Magtatrabaho siya at susuportahan niya ang sarili niya. Plano niya maging independent. What? Halata ang pagkagulat sa boses ni Oliver. Napangiwi si Michelle. Hindi pa nga alam ni Oliver ang plano niyang iyon. She can't do that. Oh, she will. Kilala mo ang batang yon. May paninindigan. May sariling desisyon. Talk to her, Mom. Tila naiinis na wika ni Oliver. Kumbinsin mong mahihirapan siya sa pinaplano niya. Yes, she can work while studying. Maraming mga estudyante ang gumagawa niyon. Pero mahihirapan siya, Ma'am. Hindi yun ganun kadali. And you can be her benefactor. Ikaw na lang uli mag-sponsor ng scholarship niya. I did. I tried my best para baguhin ang pasya niya. Pero desidido na daw siya. You two are giving me headaches. Pareho kayong matigas ang ulo. Ilang sandali na wala siyang narinig na tugon mula kay Oliver. Well, that's give me a lot more reason para hindi lumabas ng bansa. Natutok ni Michelle ang bibig sa narinig. Holly! Protesta ni Ma'am Olivia. Pupunta ka ng US at doon magkokolehiyo. Your Tita Beth is expecting you there. Handaan ang lahat, Oliver. Matagal na tong nakaplano. Para to sa'yo. Sa kinabukasan mo. Alam mong ito rin ang gugustuhin ng daddy mo para sa'yo. Mom. Oliver's voice trailed off. I can't leave Michelle. Naging malikot ang mga mata ni Michelle. Her throat tightened. She experienced difficulty in breathing. Ayaw umalis ni Oliver dahil sa kanya. Dahil ayaw siya nitong iwan. Nakarinig siya ng mga yabag. Bago pa siya makahuma ay bumukas na ang pinto at lumabas si Oliver. Natigilan ito nang makita siya. Then he gave her a hard look. Nag-aakusa ang tinging iyon. Nagdaramdam. Pagkuway napapikit na lang si Michelle nang lampasan siya nito. She bit her lower lip and bowed her head. Pero sa gulat niya, muling bumalik si Oliver at walang sabi-sabing hinawakan ng kanyang braso at hinila siya pasunod rito. Dahil makakaladkad siya, wala siyang nagawa kundi ang umagapay rito. Ang mga bitbit niyang libro ay nalaglag sa sahig. Oli, ano ba? Reklamo ni Michelle. Doon sila humantong sa greenhouse. Padabog na binitiwan nito ang kanyang braso, pagkuway tumalikod sa kanya, na maywang ito. Base sa diin ng pagkakalapat na mga palad nito sa bewang, halatang tensyonado ito. Tahimik na naupo si Michelle sa isang stool. So you're making plans, Michelle? Mariing sabi nito bago humarap sa kanya. Future plans, na mukhang hindi ako kasama. Samantalang ako, kasama ka sa mga plano ko, Michelle. May pagdaramdam na wika nito. And you don't even bother to tell me? Nag-iwas ito ng paningin. Pero nakita na ni Michelle na bahagyang mamula ang mga mata nito. As if he was about to cry. Sasabihin ko rin naman. Aniya, humahanap lang ako ng tiyempo. Fuck! Anito. Oliver? Protesta niya sa inusal nito. Sorry. Anito. So you plan of leaving us? Of going independent? Bakit, Michelle? Are we? Pwede bang huminga ka muna, Oliver?
Putol niya rito. And then, kahit isang saglit, pwede bang ilagay mo ang sarili mo sa sitwasyon ko? Because I don't think paiintindihan mo ako kung hindi mo naman mauunawaan ang sitwasyon ko. Nalaman na lang ni Michelle na umiiyak siya nang manlabo ang mga mata niya at tumulo ang mga luha niya. I wanted to make it on my own because I am a nobody and a nobody like me wants to prove herself. Lalo na kung… Humina ang boses niya. Pilit nilulunok ang tila invisible na bikig sa kanyang lalamunan. Lalo na kung… Forget it. Aniya at pinahid ang mga luha. Lalo na kung ano. Bumuga ng hangin si Michelle. Hindi totoo na gumagawa ako ng plano na hindi ka kasama. I wanted to make it on my own. Dahil… Michelle wiped away her tears. Dahil… Paano ko ba sasabihin? Well, let me try. I wanted to make it on my own para kahit papaano ay bumagay naman ako sa'yo. Ramdam niya ang pagbablush niya. Shit, siguradong pati lieg at tenga niya ay namumula. There, I said it. Bumuka ang labi ni Oliver. Happiness crossed his eyes. They do care for each other, pero kailanman ay walang salitang ganun ang namamagitan. Para bang nasa stage sila ng tinatawag na MU o Mutual Understanding. Alam lang nila na may espesyal silang nararamdaman para sa isa't isa. Alam nilang gusto nila ang isa't isa. Kahit pa nga ba hindi naman nila ginagawa ang mga bagay na ginagawa ng mga mag-boyfriends. Like kissing and being so much intimate. Halik sa ulo ang ilang beses nang nagawa sa kanya ni Ollie. And she felt so cherished every time he did that. I don't think I've heard you. Anito, napairap si Michelle. Bagaman may ngiti sa kanyang labi, lalo yatang nag-init ang mukha niya. Hindi na ako komportable, Ollie. Huwag mo nang ipaulit ang sinabi ko. I think you've heard me just fine. Oliver's face softened. Naupo ito. Tumingin ng direkta sa kanyang mga mata. Inabot ni Oliver ang palad niya at hinawakan iyon. Nobody is belittling you, he said, almost a whisper. Alam ko. Daing niya. Kaya lang… Oh, please understand. Napapikit si Oliver. Nang magmulat ito ng mga mata ay naiyak na naman siya sa emosyong nakasungaw roon. Michelle, I love you. Mariing kinagat ni Michelle ang nanginginig na lower lip niya. Narinig mo ba ako? Mahal kita. Of course you heard him, loud and clear. Para nga iyong tunog ng trumpeta ng mga anghel. Oh, Ollie! Pag-iyak niya, binawi niya ang palad ng hawak nito at sinapo ang mukha ni Ollie. Umabante siya at idinikit ang kanyang noo sa noo nito. Alam ko mahirap ang daan na gusto kong tahakin, pero kung ikaw ang nasa dulo ng paglalakbay ko, it's worth it, Ollie. You're very much worth every humps, every trials, and every tears. Bulong niya. Mahal din kita. So what can I say? Welcome, graduates! Masayang pagtatapos ng speaker na umani ng malakas na hiyawan sa mga estudyante magtatapos sa sandaling iyon. Hinawakan ni Michelle ang toga niya at tulad ng iba pang graduates, ay humihiyaw na ibinato niya iyon sa ere. She screamed in happiness. Nakapagtapos na siya ng high school. Mahaba-haba pa ang lalakbayin niya, pero at least paunti-unti niya iyong tutuparin. Congratulations, Michelle! Bati sa kanya ng mga katabi niya, na sinagot niya ng pagbati. Pagkatapos ay dali-dali siyang humiwalay sa grupo para puntahan si Oliver sa pwesto nito, para batiin din ito. And then somebody from behind stole a kiss on her right cheek. Malawak ang ngiting humarap siya sa nagnakaw ng halik sa kanyang pisngi. Congratulations, Ollie! Aniyang mahigpit na yumakap rito. Gumanti ng mas mahigpit na yakap si Oliver. Congratulations! Pwede ba akong sumali sa yakapan? Sabi ng isang nagagalak na tinig. Humiwalay siya kay Ollie. Siyempre naman po, Ma'am Olivia. Aniya. Tita Olivia. Matagal ko nang inire-request sa'yo na tawagin mo akong Tita Olivia. Kinindatan siya ni Oliver. Tita. Nahihiyang wika niya. Tita Olivia smiled at her fondly. Masaya ito nang malamang nagkakaunawaan na sila ng anak nito. Malapit na daw siyang maging official daughter nito. Magkakaroon na rin umano ng katuparan ang pangarap nito na magkaroon ng anak na babae. Hinaplos nito ang pisngi niya bago siya niyakap. Congratulations! Salamat po. Pambihira! Palatak ni Oliver. Hello, narito rin po ako at ako po ang anak ninyo, hindi si Michelle. Ako dapat ang una niyong binabati. Pabirong litanya nito. Pareho silang natawa ni Tita Olivia. Nilapitan nito ang anak at niyakap.
Ah, my son, I love you to the moon and back. Congratulations. I'm so proud of you. I love you. He mouthed at her. Sinagot niya iyon at walang tunog na inusal din ang mga salita. Let's take a picture. Anang ginang bago humiwalay kay Oliver. Inilabas mula sa bagang cellphone. Akin na, ma'am. Kinuha ni Oliver ang telepono at ipinakausap sa isang kaeskwela ang pagkuha ng litrato. Pumagitna si Oliver at pareho silang inakbayan. Malakas ang buntong hininga na pinakawala ni Michelle habang pinagmamasdan ang mga gamit niyang nakaimpake. Iyon ang mga dadalhin niya sa boarding house na hinanap nila ni Oliver at Tita Olivia. Hindi naman lahat ng gamit ay dadalhin niya dahil uuwi pa rin siya sa quarters na iyon kapag may pagkakataon. It has been her home for the past years at mananatili iyong bahay na uuwian niya sa hinaharap. Sinulyapan niya ang wall clock. 11:00 na pala ng gabi pero hindi pa rin siya makatulog. Napakaraming isipin na nagsisiksikan sa kanyang ulo. Ang plano niya, si Oliver. Michelle? Anang mahinang tinig ni Oliver na ikinagulat niya. Nanggaling iyon sa may bintana ng silid niya. Naaaninag nga niya ang figura nito. Alam kong gising ka pa, let me in. Pumunta siya sa may bintana at bahagyang pinuksan niya ang salaming bintana. May grills iyon kaya hindi rin makakapasok roon ng sinuman. Bagaman pwede iyong buksan mula sa loob in case of emergency. Oli, ano ginagawa mo dito sa ganitong oras? Sita niya. Pinagbawalan kasi niya ito na pumunta roon kapag gabi, lalo pa at inuuko pa rin ng ibang katulong ang ibang quarters. Pinangangalagaan pa rin niya ang kanyang reputasyon. Maria Clara, let me in. Pakiusap nito. Marahil ikinukonsidera na nito na baka may makakita rito kaya doon ito sa may dilim, sa may bintana ng atok. Natawa siya sa itinawag nito sa kanya. Pagkuway umiling siya. Kailan ba kita pinapasok dito? Bumalik ka na sa mansyon. Bukas na lang tayo mag-usap. Please. Muling pakiusap nito. He seemed desperate at nauunawaan niya ito dahil bukas ay lilipat na siya sa boarding house niya habang sa isang araw naman ay aalis na ito patungong Amerika. Huwag kang magtatagal. Aniya habang binubuksan ang grills. Hindi ko maipapangako. Anito bago naglambitin sa grills hanggang sa makapasok sa silid niya. Nang tuluyang roon ay umupo ito sa gilid ng kama. Malakas na buntong hininga ang pinakawalan habang nakatitig sa mga bagahe niya. Bukas ay ihahatid ka namin sa boarding house na titirahan mo. Then the following day, ako naman ang ihahatid ninyo sa airport. Malungkot na wika ni Oliver. We'll be 1,000 miles apart. Naupo si Michelle sa tabi ng binata. Hinawakan niya ang palad nito at pinisil. Napag-usapan na natin to, di ba? Nagsisikip ang dibdib ko, Michelle. Nag-init ang mga mata ni Michelle sa pag-aralgal na iyon ng boses ng binata. She blinked the tears away though. You really can do this? Nito bago patihayang ibinagsak ang sarili sa kanyang kama. Para sa atin? Oo. Niya bago humiga rin, patagilid, paharap dito. Inunan niya ang kanyang mga palad. Pero kinuha ni Oliver ang ulo niya at ipinaunan sa braso nito. Hindi tumanggi si Michelle. Kaya natin to, Ollie. Tsaka sa teknolohiya ngayon, parang hindi na rin naman tayo magkakalayo. Siyempre, uuwi ka rin sa tuwing may pagkakataon, kapag bakasyon. Hindi nga lang pwede na ako ang dadalaw sa iyo ron. Alam mo na, wala akong pampamasahe. Pabirong sabi niya para pagaanin ang sitwasyon. Pero hindi tumawa si Ollie. Lady, you've got a hell lot of fighting spirit. Naramdaman niya ang marahang paghaplos ng mga daliri nito sa buhok niya. Faith, more like faith in us. Nakatitiyak niyang sabi. Sumiksik siya rito. Pinuno ang kanyang baga ng amoy nito. Oliver automatically wrapped her in his arms. Bahala ka nga, maraming Amerikana doon. Nananansyang sabi nito. Pumikit siya. Well, ang kailangan mo lang gawin ay ipaalam sa akin na may iba ka na para masimulan ko agad na kalimutan ka, para makapaghanap na rin ako ng iba. The thought was actually killing her. Paano nga ba kung makatagpo ito ng iba? Malamang na pagsisisihan niya ang mga naging desisyon niya. Pumalatak si Oliver. Tsk, hindi ka malang na-threaten? You're confident that I love you that much, ha? Samantalang ako, yung isipin na baka may ibang makakuha ng atensyon mo ang talagang pumipigil sa akin na umalis. Tuluyan na siyang napangiti ng maluwang. Inilayo niya ang muka sa dibdib nito at tiningala ito. Ikaw lang, Ollie, dito sa puso ko. Hindi kayang burahin ang panahon ng pagmamahal ko para sa'yo. I will always be yours. Yours alone, Ollie. Always. Always. Pagtiwalaan mo ang puso ko. Bulong niya. Tinitigan siya ng binata. I will. I love you.
I love you. Naiiyak niyang tugon. Oliver cried. Muli siya nitong niyakap ng mahigpit. Pumikit siya. Binubusog ang sarili sa init ng katawan nito. It was so comfortable in his arms. It felt home. Can I hold you tonight, love? Pwede ba akong matulog na kayakap ka? Don't worry. Maaga rin akong aalis para walang makakita sa… Shut up! Usal niya at isiniksik ang sarili rito. Pagkaraan ng ilang sandali ay kumilos si Oliver. Bumaba ang mukha nito. Pumantay sa kanya. He stared at her eyes, then to her lips, then back at her eyes again. Hindi maintindihan ni Michelle kung ano ang nangyayari sa kanya, pero tumaas ang palad niya at idinampi ang hintuturo sa labi ni Oliver. Hinaplos niya iyon. Napalunok si Oliver. Michelle. Nginitian ni Michelle ang binata. Pagkatapos, animo nagkakaunawaan na pareho silang nananansya na inibante ang muka. So close they were almost exchanging breaths. Hindi na pantay ang paghinga niya. She suddenly felt intoxicated. Hindi niya alam kung papaano ba ang ganitong bagay. But what the heck? Magpapadala na lang siya sa agos ng nararamdaman niya. Hanggang sa maramdaman niya ang palad ni Oliver sa panga niya. Kasunod niyon ang tuluyang paglalapat ng mga labi nila. Gumalaw. Nagtampisaw ang mga paa ni Oliver sa tubig, kaya nagulo ang payapang ibabaw ng tubig. Nagkaroon ng ripples at maliliit na alon. Ang mga yun ang bumura sa eksenang nakikita roon ni Michelle. First kiss. That was your first kiss. That was our first kiss. Ani ni Oliver na napasinghap kay Michelle. Napabaling siya rito. How could he possibly know that she was walking down memory lane? On that particular memory lane for that matter. It was the sweetest. I was blown away. Anito at nginitian siya ng matamis. Napangiti na rin siya. Hindi rin naman tayo nakatulog nung gabing yon. Nag-usap tayo na nag-usap. Nagkwentuhan magdamag. Kinantahan kita. Dagdag nito. Nakangiti at kumikislap ang mga mata sa kasiyahan. Gumawa ako ng mga on-the-spot poems. I can't believe I did that. Umiling-iling si Oliver. Humagikik siya. Pinakanta mo rin naman ako eh. Aniya sabay pindot sa ilong nito. Oliver laughs. Niyaya siya nitong mahiga. Ang mga paa nila ay nanatili pa rin nakalublob sa tubig. Magkahawak ang mga palad nila. They both stared at the cloudy sky. Pagkatapos kapag wala akong maikwento, kapag naubusan ka na maidadaldal, mahihiga ulit tayo. Doing nothing but staring at each other's face. Caressing each other's face. Marahan siyang napatango. You hold me like you had no intention of letting me go. Pag-alala pa niya. At gusto ko yon. Gustong gusto ko yon. I like the warmth of your body. It felt home. Tahanan ng puso ko. Dinala ni Oliver sa tapat ng labi nito ang magkaugpong na mga palad nila at dinampian ng halikang sa kanya. We also laugh a lot that night. Laugh at every little things. You cried. I cried. A nostalgic smile appeared on her lips. Napakaraming alaala ng gabing yon. Siya naman ang humalik sa palad ng binata. As if on cue pareho silang bumaling sa isa't isa. Then we kissed again and again. Kissing you became addiction. Every kiss was different. Mas masarap, mas matamis. Because that was my first kiss. Tinanong kita kung ganun ba talaga yon. Kung ganoon ba talaga ang pakiramdam. Ang lasa. Inakusahan pa kita na expert ka na doon kaya alam mo dapat ang sagot sa tanong ko. Natawa si Oliver. But I told you, Michelle. Love, you're right. I won't deny it. I've kissed a lot of women. Tasted a lot of lips. But it was the first time I've tasted a lip so sweet and so drugging. I think I'm losing my sanity. Your lips felt heaven. Umawang ang labi ni Michelle sa pagkamangha. You remembered every word. Aniya, yun mismo ang mga katagang isinagot sa kanya ni Oliver noon. Naaalala ko ang bawat sandali sa piling mo, Michelle. I kept them in my heart and treasured them. Reassured them. Yun ang katagang isinagot sa kanya ni Oliver noon. Malakas na buntong hininga ang pinakawala ng binata. Pareho tayong ayaw matapos ng gabing yun, na kung pwede nga lang patigilin ang kamay ng orasan sa pagpitada, ay ginawa na natin. Pero hindi natin kayang patigilin ang oras. Dumating ang umaga. Aniya, bumangon si Michelle. Let's get going? Pagyaya niya sa binata. Inilingan niya ang paningin sa paligid. Hanggang sa naabot ng tanaw niya ay bulaklak pa rin ang nakikita niya. Mukhang marami pa akong madidiskubre dito sa Heaven's Garden, ah. Right. Sang-ayon ng binata. May itinuro ito sa may likod niya. Nakikita mo ang punong yun? Paglinga niya sa itinuturo ni Oliver ay umawang ang bibig niya. Oh my God! That was so nice! Umawang ang bibig niya.
Hanggang sa naabot ng tanaw niya ay bulaklak pa rin ang nakikita. Bulalas niya. Papaanong hindi ko yun napansin kanina? I mean, bahagya siyang nagtaka. Parang bigla na lang lumitaw ang punong yun dun ah. Napakalaki ng puno at may nakalaylay na duyan roon. Tara nga doon. Aniya at nauna ng humakbang. Wait love. Natatawang pigil sa kanya ng binata. Inginuso nito ang paa niya. Natawa rin si Michelle. Lumuhod ito at isinuot sa paa niya ang kanyang sapatos. Thank you. Aniya. Mabilis na hinagkan sa pisngi ang binata bago patakbong tinungo ang duyan. Michelle. Tawag sa kanya ng binata. Lumingon siya. Naroon pa rin si Oliver sa kinatatayuan nito. I love you, he said. Mahal na mahal kita. Umihip ang hangin. Inilipad ang mga buhok ni Michelle at humarang iyon sa kanyang muka. Tinipon niya iyon gamit ang kanyang palad. I love you, Ollie. Halos pasigaw na tugon niya na para bang gusto niyang marinig ng buong mundo ang nilalaman ng kanyang puso. So much I don't think living without you is possible. I love you. Marahang tumango si Oliver. Kitang-kita niya ang kislap ng luha na sumungaw sa mga mata nito.